ko ay pakinggan ninyo tungkol sa kwentong nalaman ko. May isang pulis ang pangalan ay Ricardo, mabuting tao at maginoo. Pinuntahan siya ng lulong si Delphine para malaman kung sinong sala rin sa pagkamatay ng kakambal ni Cardo. Siya ay nagpanggap na asawa ni Carmen. Doon na rin niya nakilala si Joaquin, na anak ng leader ng isang sindikato. Probinsya sa galing at tapang ay walang tatalo, kaya niyong ubusin buong sindikato kahit gusto mong kayo sa inyong lulo. Don Emilio, pero sige dapat tularan natin si Lola Flor, tayo ay manalangin. Pag-iiyak sabi ni Valenciano. Tapos ang gulo na pangasawa si Aliana, pagsasama ay nagbunga. Ricky Boy anak nila, paboritong baby. Tago na kayo, ang buhay nyo nasa peligro. Si Cardo ang ginalit ninyo, bumalik na ang sap si Cardo. Bigla-biglang nagkagulo, kumba doon, kumba rito. Sino ba itong nanggugulo, gumagawa ng skandalo? Kung sa may simbahan ay nagkaroon ng bang-bang LRT, at kung nagkaroon na rin ng bang-bang si General Aliana Oligario ay nagsabi ay sa internet nagkagawan daw ng rebelde. Nila ng pulang araw ngayon siya na Torrente. Hindi niya alam sa grupo niya merong salbahe. Tunay na plano, Hipólito Renato, kalang terorismo, tapos sa saklolo para maging bida sa lahat ng tao. At bandang huli manalo sa Senado. Tapos ang gulo ng pangisaw si Aliana, pagsasama ay nagbunga. Ricky Boy anak nila, paboritong baby. Tago na kayo, ang buhay nyo nasa peligro. Si Cardo ang ginalit ninyo, bumalik nagsap si Cardo. Bigla-biglang nagkagulo, kumba doon, kumba rito. Sino ba itong nanggugulo, gumagawa ng skandalo? Kung sa may simbahan ay nagkaroon ng bang-bang LRT, at kung nagkaroon na rin ng bang-bang si General Aliana Oligario ay nagsabi ayon sa internet kakagawan daw ng rebelde. Leader ng pulang araw ngayon siya na Torrente. Hindi niya alam sa grupo niya merong salbahe. Tunay na plano, Hipólito Renato, kalang terorismo, tapos sa saklolo para maging bida sa lahat ng tao. At bandang huli manalo sa Senado. Kakantahin ko ay pakinggan ninyo tungkol sa kwentong nalaman ko. May isang pulis ang pangalan ay Ricardo, mabuting tao at maginoo. Pinuntahan siya ng lulong si Delphine para malaman kung sinong sala rin sa pagkamatay ng kakambal ni Cardo. Siya ay nagpanggap na asawa ni Carmen. Doon na rin niya nakilala si Joaquin, na anak ng leader ng isang sindikato. Probinsya sa galing at tapang ay walang tatalo, kaya niyong ubusin buong sindikato kahit gusto mong kayo sa inyong lulo. Don Emilio, pero sige dapat tularan natin si Lola Flor, tayo ay manalangin. Pag-iiyak sabi ni Valenciano. Tapos ang gulo na pangasawa si Aliana, pagsasama ay nagbunga. Ricky Boy anak nila, paboritong baby. Tago na kayo, ang buhay nyo nasa peligro. Si Cardo ang ginalit ninyo, bumalik na ang sap si Cardo. Bigla-biglang nagkagulo, kumba doon, kumba rito. Sino ba itong nanggugulo, gumagawa ng skandalo? Kung sa may simbahan ay nagkaroon ng bang-bang LRT, at kung nagkaroon na rin ng bang-bang si General Aliana Oligario ay nagsabi ayon sa internet kakagawan daw ng rebelde. Nila ng pulang araw ngayon siya na Torrente. Hindi niya alam sa grupo niya merong salbahe. Tunay na plano, Hipólito Renato,
kalang terorismo, tapos sa saklolo para maging bida sa lahat ng tao at bandang muli manalo sa Senado. Tapos ang gulo ng pangisaw si Aliana, magsasama ay nagbunga. Ricky Boy anak nila, paboritong baby. Dago na kayo, ang buhay nyo nasa peligro. Si Cardo ang ginalit ninyo, bumalik nagsap si Cardo. Biglang nagkagulo, bumba rito. Sino ba itong nanggugulo, gumagawa ng skandalo? Kung sa may simbahan ay nagkaroon ng bangbang LRT, at kung nagkaroon na rin ng bangbang si General Aliana Oligario ay nagsabi ayon sa internet kakagawan daw ng rebelde. Leader ng pulang araw ngayon siya naturente. Hindi niya alam sa grupo niya merong salbahe. Tunay na plano ng Pulito Renato, kalang terorismo, tapos sa saklolo para maging bida sa lahat ng tao at bandang uli manalo sa Senado.